na siya. So, ayan, nagre-reverse tayo. So, ayan. Today guys, magagawa tayo ng kotse. Hi guys, today magkakabit tayo ng dashcam sa kotse puti, Honda City. So, kakabit natin to ngayon. So guys, to ikakabit natin to dito sa rear view mirror. Mahina. Walang walang mic eh. Lapit mo yung camera dito. Sige, huwag mo patawa yan. Ayan mo lang. So to guys, itong dashcam, dito natin ito ikakapit. Hindi yung dito. Meron kasing dashcam na nandito yung camera. Ngayon, itong nabili ng kapatid ko is dito ilalagay sa rear view mirror. So ang pagkakabit nito, meron siya nitong goma. So itong gomang to, iayapos natin dito. Video mo. Wala. Sige, kahit patakpan yan. Halika, Miko. Nakain na. Halika. Ito, chismosa to. Pwede mo itong ano. So ayan guys, yan. I-clip nyo lang siya dito. Ayan, ganyan. So ayan. Nakakabit na yung parang viewer niya yung screen ng camera. So ikabit na natin itong itong mga harness, yung mga wirings. So ito kakabit natin. So ito, mamaya kakabit natin to. Ito yung sa likod, isa may ibabaw ng plate number, yung camera. So mamaya natin ito ikakabit. So ito yung ikakabit natin para magkaroon ng para magkaroon ng power to. Ito yung kakabit natin. Ito. Yan. So yan. So ayan, ang pagkakabit nito, ito dito sa yung dulo na to dito sa sa screen. Bali Sa taas yan eh. ito dito. So ayan guys, to kakabit natin dito. Ayan. Tapos tong wire, ang padaan nito, dito natin siya idadaan yung wire dito sa taas ng ceiling nitong kotse. Yan. Papunta dito sa baba. Papunta dito sa dito kasi natin ito ikakabit dito. So gawin na natin guys. Tanggalin ko muna pala to guys, kasi padadaanin muna natin sa dashboard. Lulusot natin tong wire, dadaan natin dito sa ilalim, lalabas siya dito.
Oo nga. Lumabas na. Yan guys, sa tulong ni Kuya, ilabas natin itong wire galing doon sa baba. Doon natin dinaan sa dashboard. So yan, bali to guys. Itong wire. Yan, dito natin yung padadaanin pag ano. So para matansya natin yung haba, gawin nyo, kabit nyo na to dito. Ayan. Pwedeng i-ayos nyo na. So ayan guys, makikihawak ulit ka. So ayan, pag nakabit nyo na, pwede nyo siyang ipasok dito sa ibabaw ng ceiling. Meron siyang espasyo na pwede yung wire na hindi siya malalaglag. Yan. Yan guys, sa mga may kotse ng Honda City na ganitong model, pwedeng ganito yung gawin nyo sa dashcam nyo. Yan. So hindi na tayo nagbaklas ng mga cover. So yan. Yan, simpleng-simple lang guys. Yan. Hindi na siya kita. Nakakabit na siya. Ito yan. So yan guys. Ito naman, ito yung power nito. Dito yung siya ikakabit. Sa cigarette. 12 volts to. So yan. Once na nakabit nyo na yan, i-on mo na nga kuya. Ayan guys, kinabit na natin tong tapos na yung harness niya. Ito, nakakabit na to dito. So ginamitan natin ng extension na ganito kasi ginagamit ni Utol para dito sa USB ni Kuya sa charger ng cellphone. So nilagyan ng adapter na mayroong female kasi papasok natin to sa male. So parang doble siya. Ayan. Ayan. Kinabit to saka to. Yan. Tapos yung harness yan nakakabit na dito. Tapos ito. Yan. Kinable tayo natin. Yan. Yan. Dumaan siya dito. Pag gano'n. Ita-try natin. Buksan natin yung dashcam. Yan. May power na siya. I-ayos na lang natin yung position ng dashcam. So pwede nyo puhitin dito sa likod. Ito yung camera nya para yung angle, kasi pag patay itong ayan, pag naka para kita nyo rin yung likod. Ito yung rear view nya na. So yan guys, kabit na natin yung sa likod. So yan guys, ikakabit naman natin tong camera sa likod, yung rear camera. So yan. Bali ito, hahanapan natin ng daan paano natin siya madadala dito. Etong wire na to papunta doon. So yan guys, etong camera na to ikakabit natin dito. Dito siya. So itutornilyo natin dito sa plastic. So ayan, tapos yung wire dito natin idadaan. Papunta dun sa may unahan, dun sa driver. So hindi ko lang alam kung aabot ng wire na to, pero try natin.
So ayan guys, kanina yung video naka-timelapse. Pero ayan, itong isang tornilyo na lang ikakabit natin. I-screw lang natin tong camera dito sa plastic ng Honda City. So tapos, ipinasok natin tong wire dito. Tinanggal na natin tong lock niya. Tong lock doon. So hindi na natin ibabalik to para hindi na tayo magbubutas nitong bakal, tong trunk. So doon natin pinasok. Pumunta na siya dito. Yan guys. Yan. Dito natin pinalabas. So itong wire na to, padadaanin natin siya dito papunta dun sa loob nung viewing. So ayan guys, pasensya na, naka-timelapse kanina. So ayan, tapos pagka naikabit na natin, saan natin to i-adjust kung ano yung tamang level nung view niya dun sa viewing. So yun, pinasok natin doon yung wire na to papunta doon sa loob. Dinaan natin dito sa ilalim ng upuan. Yan, tapos ilagyan natin ito, ilusot natin ng kawad para doon natin tape para paghila natin mas mabilis. So yan guys, doon natin siya dadalhin mamaya. So itong wire na to, idadaan pa natin dito sa mga gilid to. Hindi na natin kailangan tanggalin to kasi pwede nyo siyang isingit dito. Hanapan nyo lang ng way na hindi siya masusugatan. Pero okay naman, pwede natin idaan doon. Dadalhin natin siya doon sa dashcam na yan, yung viewing. Yan guys, ang kagandahan ng Honda City, mabilis itago yung wire pag magkakabit tayo ng mga ganong. Tingnan nyo to. Ba't sa iba wala? Sa iba, mahirap eh. Yan, katulad na. No? Nandito na tayo sa kabilang side. O yan, dito. O yan. Hindi kita guys yung wire. Sisingit nyo lang dito. So kahit kayo, bumili lang kayo sa Manila ng ganitong dashcam, kahit anong brand. Tapos, dito nyo lang padaanin yung wire, papunta doon. So, mamaya itetest natin yung dashcam. So, ayan guys. Tapusin lang natin to. So, ayan guys. So, nandito na tayo. Pinadaan lang natin dito yung wire. So, ayan, sakto lang, papunta dito. So ayan guys, isangat lang din natin katulad doon sa kabila. Ayan. Ayan guys, ganyan lang kadali magkabit ng dashcam. So ayan guys, nandito na tayo. Oh. Tapos na. Ayan. Meron tayong dashcam guys. Hindi kita yung wire kung saan nakalagay. Hinide natin yung mga wire. Yung camera galing doon sa likod papunta dito sa rear dito sa sa viewing ng dashcam. Okay na siya. Gumagana na. Try natin guys. Susi. Guys yung ayan guys, tingnan nyo, nagana na yung ayan. Ito yung front camera. Tapos ayan yung back. Ito. Ayan. Ito yung back. So ayan guys. Pag gusto nyo makita yung buong rear dito. Ayan. Ayan. Ito yung rear. Aalisin pa natin yung plastic. Medyo meron pang plastic eh. So ayan guys. Malinaw yung sa front. Ito yung pag-a-adjust sa baba. Pag gusto niyo i-adjust itong camera nito,
Meron siya dito. Ito, yan. Ito. I-adjust nyo yan, guys. Ayan, guys. Tapos na tayo mag-install. So, mamaya i-test natin yung, yung camera. So, ayan, guys. Kanina, kung mapapansin nyo, meron tayong red wire. Nung ikinabit natin to, dun sa, loob, iniiwan na red wire. So, itong red wire na to, i-attach natin to dito sa ilaw ng reverse. So once na mag-reverse na tong dashcam sa sa loob, gagana siya. So kuya, pa-try nga dun sa loob. So i-try natin, guys, para makita niyo yung sinasabi ko. Ngayon, hindi muna natin i-attach lang muna natin dito sa ilaw. Wait lang. Wait lang. So ayan, guys, kabit lang muna natin to dito sa positive. Itong red. So ayan, kinabit natin. Once na mag-reverse siya, sige once na pag nag-reverse siya, ayan, i-reverse mo. I-off mo yung dashcam. Ayan. Pag nilagay niya sa reverse yung transmission, yan, gagana yon. Yun yung indicator niya para lumabas itong pag-aatras. So, tanggalin mo sa reverse yung cambio. O yan, bumalik na siya dun sa pagre-record. So, yung red wire na yon, guys, tandaan nyo to, dun to sa pagre-reverse ng pagka nag-reverse yung sasakyan, gagana to. Para kita mo yung gagana yan, para kita mo yung likod. So ayan, guys, i-fix na natin to. I-attach natin tong red wire dito. Tapos, yun, guys, tapos na tayo. No, game na. Sige, okay na. Bali yan, guys, gumagana na siya. So, ayan, nagre-reverse tayo. So ayan. Pag nagre-reverse na ngayon si Utol, yung kotse, kita na yung likod. So ayan, guys, meron na siyang guide. Ayan. Hop, sakto. Tapos pag tinanggal sa reverse, balik ulit sa record. So guys, yan, pwedeng naka-off tong dashcam. Pwede nyo siyang i-off yan. Auto record siya kahit nakaganyan. So, patry nga na pa-reverse, kuya. Yan, so yan, guys, kahit naka-off siya, pag nag-reverse siya, automatic siya mag-on pag magre-reverse ka. So ayan, kita mo na ngayon yung likod. So balik mo na sa ayan, off mo na lang ulit yun. Si Miko. So ayan, guys, okay na, guys. Thank you. Sana nasundan nyo, guys. Please like and subscribe my channel, Simon and Ayman. Thank you, guys.